Matulog ta sa likod! Wala kay gangan ako! Ha? Wala yung ka! May panimutong na sige huwap-huwap! Dili na ako! Wala kay kahuwap na ako! Dili na ako pagwapa, paputian rin ako ang lawas! Masigsik para rin mo! Wala kay time na ako ba? May na ka sa motor? May pamotor, tinarapuhan pirme! Palanggaw kayo! Hinalukan pa! Ay! Saan ka? Naligo na ka? Usan mga di mo nagkakutubak lagi natin? Oh! Oh! Mutubak po ko! Sumubog ka! Mutubak ko! Yung ka! Tubag-tubag na ko kasawa! Nakaroon! Mutubag ko! Saan? Sino ka kuyaw-yaw? Unang gusto niya ko, mutubag ka sa akin tubagon? Hindi mong dami na! Kasi kutuban lapit ang puto sa pirito pohon! Nga ba sige, yaw-yaw na po! Mura ka kasama bata! Isa ba nilin ka na mag-yaw-yaw na kaya na lang ikaw? Pirme nila kang nasa mong motor! Sige glakaw! Sige glakaw! Hindi na ako bibilin-bilin! Wala bibilin mo! Isa may ganahan ko mupundo o balay. Ikaw, magsige pangasaba ang asawa. Magsige pangasaba. Way adlaw nga dili mo sa masaba. Magsige singgit, magstorya. Pwede naman hinayo istorya ang banda ko para maganahan po. Wala nga dili mo siya kita. Hindi mo mumutoon ako. Hindi mo mutaya. Ayok ka na lang. Wala na bili. Wala halok-halok. Sa una ay halok-halok. Ay lambing-lambing. Pero wala. Ang lambing birbe. Ang mga motor na natin palangga kayo. Ay, gusto mo naligo na ka? Hoy, oh, ko din na niya ha? Basik ka na ako niya. Wala na si Saba. Oh. Nagkaon na ka? Yan na ka? Naligo na ka? O day ko no? Sabon? Saan ni? Wonder White? Yan na ka? Nagkaon na dito. Oo, mga diya mo aktik, mga asawa, pag may kwarta, nga kaon na mo, naligo na mo, unya. Okay, ko ka muhatag o kwarta. Saka kwarta, bingo may kuwang lang, jeji na lang ko. Ikaw ba, binana ka? Binana yun yung may kuwas asawa di ay. Umana diya, di mo kahuwat ko, kasi mo kasaba. Huwag ka kang kasaba, dako na ko, hatag ako ni mo. Kasi napa kayo pangtago Oy, niya. sakto na pag-shopping, oy. Kasi puan diya. Kasi napa kayo pasilikitan diha, kasi kuwan mo gihatag ka. Wala, lubot pa lang ako. Masawa, walang sinyoyo. Pagkaon niya dito. Ano kay kuwan ito? Sa sudan? Dito yung kuwan isda dito, utan. Pagkaon niya dito. Ha? Nasaan ka? Nakasok ko dito lang, kaya magkatod po ko sa kuwan lang. Anang Wonder White nga stock, daghan mo nabot. Biliban ako ni mo, no? Gusto ba ning panahon magdawat sa kwarta, no? God, dinana ng mga asawa. God, palang daw magyapon ka. Pagkaon niya dito. Ilisin yung sanina. Patay kiss diha. Sige lang, isin ko ng gising. Ano ko ilisin sanina, kasana tayo ka. Mahal mga yan yung asawa, eh. Magmuhalok pa. Dapat magkama magkwarta. Sige lang. Layas na dito. Ilisin yung sanina. Sapot kung magsapot pag bebes kita ni mata. Ilisin yung sanina. Ilisan ako. Kumutan sa asawa, eh. Sa taga-kwarta. Kumutan sa asawa, eh. Sa taga-kwarta.